This one is brought to you by Video Bayot na Uputin. This one is brought to you by Chiquita Kini, Big Black Kini, Pagpanahin, Baklang Sinami! This one is brought to you by Unita, marami na utamon pa! Starring Tatay Goy, Inday Dangas, Inday Marites, o Inday Madam Berta. This is our reunion, guys. Dili ko po kalayo ang mga kiyaki, mga pangit. Mula juga pala eh. Napay isa ko marapuan. Napay isa ko marasalag. Si Bini, Bini. Go! Ayan, welcome to Tatay Goy. Diba? Mura di po niya nakaguba. Go! Hey! Happy birthday, dear son. Happy birthday! Birthday na isang Yona, di ko ang bali. Tatay, ito. special guest. Sige lang, guest. And of course, And of course, thank you so much for having me here. Yes. Amang birthday. Tayo na mapachotoy. At onoy. Buksi. Buchoroy. Kumboroy. Mura o sunoy. Mura o sinoy. Noy. Mura jo iro. Inay. Kitso. Sige. Bago na kanawan. Di kami sa gitari. Ang duty gitari. Patay. Natumba ang sunoy. Inday Berta, Inday Dangas, Kaka Idol,
Mapuini ang good vibes na nayaw ko ang mungudot, ang mungudot oh, good vibes ang mungudot kung sila takay ilibat oh, patay nangalibang kami oh, libat ABC, EFG Pwede sarapin Amasin Oh, papak Papak daw Papak Oh, papak Hey, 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 hey Oh, kinsa'y magpamassage Ipiin lang ang good vibes Kaya lumassage Kasi na ay mudawat o gising ang good vibes mudawat o gising ating good ating good kalkay na nasakit na mudawat kuning extra service mauna ang massage humanda ipabarangay tugma baka din makilat ang binyo pwede mong kapitan ugma mabuang ko Oh, papak daw. Oo, 6 minutes na. 6 minutes. Padulong na 7 minutes. Mga tulong na tatay hubog na. Isungot na kung ang libat. Patay na. Papak daw. Oh, papak. Oh, sorry nga sila doon na pabilis saya. Yawa! Karulang ka, si tata ido'y naglibak o mata Dako o kantang pero iyang buhok Hey! Murang rambutan ang iyang buhok Hey! Tata ido'y ang binagabesda Hey! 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 Si tata ido'y ang pinasukara sa turong Apokon ang rebe Hey! Hey! 1, 2, 3, go! Si Tata Idol sugarap magbubukay sa ating lupa Hey! Si Tata Hey! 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 Si Tata Idol ang magbubukay sa ating iyo pero mucho pa pilit mo ba yan Hey! Kapag-magugan masubagay pero wala ay Hey! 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 Si Tata Idoy ang bukay sa altiyo pero chupa walay baga pero bakuling na aglag ay sa mata Tata Idoy na aglag ay sa mata wala nang baya sa 150 Idoy nalda ay pag-igo sa'yo ng mapagano beda Si Tata Idoy, si Tata Idoy kaya ay patobaba pero usahan dahil sa kapagit Si Tata Idoy, si Tata Idoy Unang tayo! Hey! Hey! Ano? Ito ba yung sikat? Ito ba niya? Si Tata Idoy nga pa pero magtalikod na kag-black ay Hey! Sige, Mia Hey, hey, hey!
Sila tayo na baka iyang murang kamsi. Hey! Yang mata murang ukawin. Hey! Pero sa mga paso na berta Serta o sinta tayo Sa mga adik sa arte. Hey! Si Martis kay guwapa daw. Hey! Dili ko sa pag-okay. Gusto nila kay kaya daw. Hey! Sutok daw tayo no. Hey! Siya yun pandaw. Ilag sa iyang uyab. Hey! Gusto nila si ate. Ate! Ate ini iyang gusto. Hey! Ay bilang siya gusto sa natin. Iyang gusto kasi ini. Ini lang. Hey! Sa ini iyang gusto. Hey! Sugaw mo daw askaw. Sita tayo mulo. Lagi na na-complicated. Di mo siya mo chupa. Dila sa gamot for heartburn, criminals, only. It's a Lord. Okay, Junior, go! Kuya Junior versus Besa and Marites, of course. Go! Papa, go! Asa ko kasi Lady Maria si ano? Kanawa Budots. Go! Go! Clap! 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 Hey! Clap! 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 Go! Taba! 1, 2! 1, 2, 3, go! Wala Dili na si Amy, dili na si Amy. Pakaidoy na. Heartbeat.
ganda mukha. I miss you, Amy. This is Kuya Alex, si Juliet, Nino, si Inubawan daw ng siya. Nindagan ko walay pabayag tiyo. Nindagan sana na walay man kuno. Nindagan siya na walay pambayad. Bato man daw ang bagay. Kawa siya ng mayad sa watin. Nakakago na kayo. Ikaw ang ako, subukan yung umayo. I wanna be a two to be a three girls now. Ay, ka na ba bato? Yung bayad sa waring dahil siya kapalusot ilang balay.
Sandal di kulit. Emergency. Kanta sa gani ko, no? Ha? Ang kanta. Sabi kong sayaw. Kanta sa ko. Kanta rin. Kasi sa tatay ito eh. Kanta sa ko. Saan na bayaw?